Guys, dito lang kami ngayon guys ha. Dito ako ngayon sa ito yung mga ano guys, may layer ako na ano, mga bata to. Ito mga player guys ha. Yan. Ito. Ano ba guys, nagpaplano ako na ano na bibigyan ko sila ng bola. Pero magpa-practice kami soon. Kumukuha lang ako ng tempo guys. Gusto ko matagal na nila ako inaantay guys. Pero pag maka-time, tuloy-tuloy na yung pag-practice namin. Itong mga bata na to maraming potential sa basketball. Soon guys, yun. Alam mo na to? May para lang mo. Basta lang kayo i-practice na. Ha? Tara guys, Talang. Kasi nag-promise kasi ako sa kanila guys na promise ako sa kanila na kukunan ko sila ng video habang practice kaya nag-promise ako sa kanila guys pero soon. Yan, soon.